Oh, soy, yun eh. Lumalagay na naman tayo kay SM at nung naning gawin mi ka rin eh, ako pa sigurado. Tining official tamang nung pisa, yung kaya tamang Kapampangan vlog. Ano nga lalayo rin na akong kambal. Pindi nilatang kanyang tsugetang kotse, itang Kapampangan mo naman. Sayang eh, kaya susulod tang soy niya. Pero work English yun eh. Unya, panilang mamiyalong kay Minecraft. Lupa nung kahit, lupa nung pixelated. Oh, mako namin na yan. Medyo, birthday yung bukas. Happy birthday bukas kaya yun, Jo. Ika mo naman. Soy. Okay, siya na ako, Soy. Tatay. Gako mong alas 7, ha. Ayan na yung oras, ha. Oh, tara, Soy. I-manewan tanin kaya katamong kay. Kulong-kulong. Tatay SM. At magmurit-muritan ta ka rin. Pitapit ang metong kong anak ay Kutsa. Ang babaeng Kapampangan pero Tagalog yun. May panganak yung Kapampangan, Tagalog yan. Mesoy. Sige, tata mo SM. Para. Yun niya. Tutaw na kayong kaya kulong-kulong damo. Hindi tayo uwi, lata ng gas. Kamal pa mo yung gas ngayon yan. Tayo. Mga radyo tama lahat ang luwang radyo ng MO1. Tong nenang. Napache lalaki na ning house da. Tong adan eh. Pache naman babae nang adan eh nenang. Tagalog ini eh. Tagalog eh. Ako balot kabunya may Tagalog ning siguro. Ay English siya pala. Siguro keng kaya na ning eskwela, turo na ning eskwela. Ay may putita mo pala pa siya makulay nga lang. Kanya soy mamang keng kay, mamang keng takoyaki. Pero dapat ako pilot ko keng itsura na kasi bala marimlan eh pero patas sinubo may mapali pa pala. Kaya mimingat tamo keng tama mga takoyaki. Dahil kay mga getang bandagulot pa pungos ko sagli. Malpaling pagupit kening mall. Hindi mo na ako muling abe akong pampagupit nung ako mo. Hindi na ako magpagupit kayo makanin kakaman. Pero since libre, ito, i-grab tane. A few moments later. May kapagpalista ta, no? May itong kanong oras yung panayin tamo. Pero maglibot-libot ka pa, mag-text na lamo or mouse na lamo pag kita mo na. So, ito tayo ngayon kaning Toys R Us yata tayo, no? O Toy Kingdom. Maglawit ang Gundam. Marending available. Ayan. Wala mo nakpang malating mamyalong. Ini, karenitin tayo na kareni. Divisory may kasalita ang bootleg na po. So kaya ni original Bandai. May nga salita siya. Hindi mo ni kuya. Itang kinis-kinisan na. Wala akong nga saling kay, wala akong nakikita Gundam. Mga malalagay ni rin Gundam da. Kaya alina. Magtsaga na para kang bootleg. Tsaka dakal tayong pagbuuan naman. Tsaga-tsaga. Wala akong nga pala, may ko kayong babaw. Mantong ko nga saling naman nasa liko pero wala akong nga pala. Ito na ako makita music store. Sali kong ampli para kitang gitara ko. Pero hindi tatay ang loto. Areta oh. Uni kayo ni tasali. So 12 seconds later. ito so ilata mo nga sali. Medyo may kamal. Kaya may bigutan. Minaos na la at turn ta na kami. Wala akong nga sali kitang music store. Kaya nyo magbalik tama para kapungos. Sino mga kapangkit. Many months later. May shampoo tama at paningin tayo ng mga kaya tama. Ano kaya ng mga kaya ng kaya tama. Ang tama. Ito, so rin na akong gupit at erbal na ng klaseng gupit. Hindi basta sinabi ko gupitan mo itang gupita demonyos bang ano ito agad ka para tang ibog magloko kaya hindi takuta na ba yun niya gupit demonyos niya ito metong niya sa buko eh
Adwa sasagun para kaya ko nga ita. Metong mo kaning nagyari. Malyan ng bakal. Metong 250. So nang adwa sagun, 5 dalang. Kita tanang metong. Tapalapunta lang ko lang kaya ko kanyan. Papunta ako kanyan kay ngabi ako. Poking na ako. Mag-grocery la para kay birthday na rin kambal. Bukas. At magluto lang pansit kung carbonara kami. Magyari na ito. Nakasawa ng panay spaghetti kay birthday. So dinanta niya mga carbonara spaghetti na putiyada. Ngayon, kinakunin nga na ako. Kaya nakakinaos na controls. Ito controls. Paskunan eh. Yan, ito lang daman niya yung kaya. Ito lang daman niya yung kanta. Kaya katamang Kapampangan na liwayang version ng kantang yan eh. Isabel ne? Isabel, ayan. Koy... Si Kuya. Koy 1 at Chuyegen eh. Sa pakiyang babulga, hanapin. Maran ng babulga, maran ha. Maksakto A1. Sa pakiyang bubble gum. Ang talala itong deposit ng misis. Kailangan isto tamo kitang deposit section. Hindi kitang claim. May maliwa kasi mga sis na pumitok eh. Kitang claim na pakukuha. Palit kitang deposit na kukuha. So, kaya ni tamang claim. So, itasoy, yari na kaming nagpakalat-kalat kay SM. Tagay pa Air Force para sa manorder pansit. Manorder ko rin ka rin. Pansit, manyaman yung pansit da ka rin. Nyamino ng panahon. Itong sisig. Kitang Lomi House. Kaya rin i-review tamo yung pamangang kitang Korean guy, kitang Korean cafe. Kaya balo lagyo pero akit tayo po to. Pagdagan tamo yung gastos tamo. Paggas tamo pa. Tsaka kita libreng linis. Pero syempre kung tamo TI. Hello ko. Hello ako. Mag-hello ka na. Hello. Nick. Sige na, magkwento ka. Kapag pagkapampangan kasi, magkwento ka. Ayaw. Ba't tayo ka bisa magkapampangan? Okay na, okay. Okay na, pati ako magkagalog ko ni Soy. Ting nga nakatama yun, mabiyasang kapampangan ngayon. Ituro dalang mother tongue, pero... Mother tongue namin natin usipin. Oo, tinya pong sing-sing kami yung mother tongue. Freddy Aguilar. Sticker ako mutilala. Hindi ko salito sa ano. Hindi ito Sad-sad dito. na yung gahay, may sad-sad na yung pilang aldo. Itap paduro-turo kayong gahay. Tingnan mo, sticker. Sudat damo ngayon eh. Wala niya ang aldo. Happy niya nga sa inflation rate. Inflation. Yung dating 5 dala na yun sa salitan. Dati na sa salina niya minuno ng panahon. Hello ako. Hello. Ayan, hello ka. Walang BWL yan. Hindi minandang card. Card? Oo. Ito. Oo, pati Studio Pix. O yun, pwede kayong mag-card. Nakalya ka. Nakalya benefits. Ito niya yung libreng SSS ang pong pinat. So na kami kaning Lomi House. Ayan, nagking Kapampangan Lomi House. Ining suggest kong pipanganan kareng Kapampangan. Lutong bahay o king Kapampangan lutong bahay ada. Latamong age eh. At metong suggest ko kening kay ang sisig at ano pang manyaman kay ni sisigan po itang talangkang ating palaman na makanita. Ing metong kareng kaya ako tutuman na ing kang aling lusing siya ako na masyadong burilasa ngayon ni pangaras king sisig. Dakal naman yaman na sisig kening Pampanga. Ini metong nga kareng pinakamanyaman na sisigatak man kumpo itang keng kaya mados ilang adwa. May pagkaila rin eh, may balamo kaila, balamo may kukontest la, balamo may kakaila, may lalaban na, king lasa. Misi sa chuya king kilob, minorder yan kay, minorder yung makabilawong kay, pansit para bukas, kareng birthday da rin kambal. Di ba Shake? Unya na naman yung anak kong Tagalog, Kapampangan yung pingari na, pero... Wow, makanyan lang kasi mas kaya laking eskwela ngayon eh. Mas madalas laking eskwela. At saka king Albenda, minsan nga bala mo kaya nila yung accent na. Madalas mag-English eh. Yung accent na itang king YouTube, kaya. Hindi tang anak king YouTube lang. Hello guys, Princess Toy Review. Istuya, tama? Shake istuya itang naman ko, Princess Toy Review ya. Alam mo na, intindihan na naman yung Kapampangan pero kaya Tagalog. Magaling niya mag-gaya niya, maging yung mag-vlog yun eh. Okay pa, munta tapalagay ang kaya, sabi ko na nandun pero ulitan ko mo.
So, ayan yung choices natin. So guys, ayan. May chicken inasal, 130 pesos, pwede na. Corner tonkatsu set, 150, pwede na rin. Ramyun, 160, medyo mahal. At ayan. So, coffee. Yung kailangan natin, coffee. Coffee guys. Ting kaya mong kainin, bala mo, alya pang Pilipino kasi liwaliwalang lahi rin at chukeni. At bala nila masyadong friendly ring tao. Ila masyadong mag-entertain. Ila alalang kay, ila mag-smile, ila makanita ka. Customer service. Medyo turn off or maka-turn off lang. Ila friendly, kinala kayo. Minsan ka. Yung tama ng manyaman. Pero yung mo extra, Korean dahil pati lang mga yun lang Filipino fusion eh. Guys, hindi na natin masyadong kasi yung presentation natin sa masarap. Dito soy manyaman eh, kung soy keng halagang 130 manyaman. Pwede na. Pero keng 130 dahil nakasal mas manyaman ang mas kayo. Mas mura. Kali ko 5 may kung kilong manok daw. 5 stick at kuneneng ang pong kaya. Bilyari na ka. 5 stick ka kanita pong fishball ka. Bilyari eh. Siyempre, tetest tayo. Tsaka abangan tating kung makakwento kaya kayo soy. May 130 ko para mo kaya kayo soy. Kaya dapat mag-share yung video ngayon eh. Yung daglaping manok ha. Kaya gisang kuning kaya ko. Atin yung gulay kayo. Para mo maglupa yan kaya healthy ha. Pero maniwala kayo na yung gulay na yun, mas marakal pa nga yung free radicals kaysa aking nutrients. Kuling kayong tama na ang pong kaya. Tsaka kung may microwave ya. Kabat adwa lang piraso ng carrots, mga ladagol. Ponggo po ya siguro yun yung sayote. Matatlong Baguio beans. Pong adwang kahay, adwang cauliflower. Mari natin pipangan ng kusoy kasi kapampangan tamo, manyaman pa yung panggamatan mo eh. O yan, tingwada na ka. Ano ko naman, sige at siya ng anak ko. Lalamban nyo ganyan, isang tingin lugar na lalamban nyo. Yari na kaming mengan. At lumal kami. Ay na mo kalupan ng kayong aliwang lugar na thank you for coming. Itang mga nita alala mansoy. Malangila soy, malangila. Wala mo, daburing ating customer. Siyempre, pinaman nung ating customer, bala mo, istorbo na eh. Istorbo kayong pamagpainawadan eh, Jo. May kaulitan na at may gisa niyong gaya ko nun din yung card ko. Ay, edit ko na yung video. Ayan. Yung kapansinan, di palang naasinan din kayo niya. Yung pang dakal ko din at kayong gasbook. Yung kapansinan kayong LCD na kasing kalati. Big-enjoy na ako man kayong pamanggawa kayong official pala mo peka relaunch na yung vlog tamo halayang AIDS masamting palang mag-vlog Kapampangan kaya supporta tala rin vlogger Kapampangan nung iyok buring supportan maski rata ng aliwan eh nung kay i-like sana at saka i-subscribe kayo i-like yung video ngayon i-share ye nung palagi yung ka-share pero palagi akong tamupin palagi ako wala kasi tripya mo eh gawa ko mong bala mo itang bantating kong gagawin kabundurot-durot kay Nyese man pong libot-libot pong manton pipanganan ita dakala salamat again God bless kayo ko nga at tuloy-tuloy taning vlog Kapampangan na ini para kaltamang vlogger kayo ng Pampanga.